Good morning, ladies and gentlemen! Ayan, so I'm back. And once again, this is Nat and welcome to my channel. Sa mga bago pa lang, please subscribe dito sa COco NatNat Hub. Ayan, so at ngayon po ay bubuksan po natin ang ating another Lazada purchase. So I'm so excited. Meron na tayong boom microphone. Yan. So please do the honors para i-open natin, para ma-open natin yung ano, so yon. So babalik kami. From the Coco Palm family, there are so many uses of the coconut tree. You can build a bigger house. Ay, so narito na nga ang ating package from Lazada. Ayan. So, meron tayong microphone na kaya naman suggested ng ating mga sikat na vlogger. Yan, maraming salamat po sa mga nag-suggest na ito yung ating i-purchase. Yan, no, kay Kahonista. Yan, sa mga Kahonista po, sa mga Kahonista. Sa kanya rin po ako nagtanong kung ano po yung dapat nating biling microphone. No, kaya lang, no, parang nagkamali ako. Dalawa yung na-purchase ko yata. Oh no! Sa package. So, tingnan na natin, guys. Okay? O, dito mo na lang i-focus yung... Oh, what's going on? Natin ang dalawang mic. Sana tayo maraming guests. Nako, alam ko na. Yeah! Yeheey! Alam ko na kung kanina natin ibibenta yung isang mic. Hey, Mecka Boom! Mecka Boom, bilhin mo na tong isang Boya microphone. Kailangan mo rin to. So, nagsisimula ding vlogger dito sa San Jose. Yan ang aking partner na si Mecka. For you ang isa, pero bayaran mo. Ayan, so excited na tayo. Open natin yung isa. Puso mo nga yung fan, nainitan ako. Nainitan lang yung lola. Maingay nga lang yung fan, guys. Parang umuulan. Para meron tayong gandang audio pag nagbo-vlog. Kasi nga minsan problem natin. Oh, wow! Wow! Yan. Taran! So, narito na yung kanyang... Ano ba tawag dito? Yan. Yung parang pinaka-furry hair niya. Yan. Tapos, andito yung kanyang pinaka... microphone! Tara! Ito yung mag-filter ng sound. Tapos, ayun yung holder ng mic. Siyempre, yung connector para sa phone. Meron pang mahabang connector. Kasi mga pag-aaralan yung mga. Yan. Ito gagawin itong tsaan ni Leo mamaya. At meron din siyang kasamang lalagyan. Yan. So, ayun pang ating na-purchase. For sure naman yun din yung naman ng isa. So, i-alok natin siya kay Mecka Boom. Yan, no? So, hindi na natin kailangang open yung isa. At dahil dyan, excited akong gamitin yung ating microphone sa mga next na vlog natin. Tinukong ba yung pinagkapi ko? Yeah, no? So, guys, maraming salamat for tuning up with me and watching until this very moment.
Thank you so much. Abangan niyo po na gagamitin natin yung microphone para mas malakas ang ating audio at na-filter na. So, once again, don't forget to subscribe sa aking channel and click the notification bell para lagi kayong updated. Ladies and gentlemen, yan, sa ating mga vlog. So, bye!